Okay mga tupay. Challenge na naman mga tupay. Kita nito mga tupay oh. Sili na talaga ito mga tupay. Ako hindi ako mahilig sa maanghang mga tupay. Talagang aayawan ko yung maanghang. Pero para sa katuparan ng mga pangarap. Titiisin kong anghang mga tupay. 10 sili ito mga tupay. Malalaki. Kakainin ko yan lahat mga tupay. Ito. Kainin itong tatlo. Ayan. 10 sili yan. Oh, walang kukurap mga tupay ha. Kainin ko talaga ito. Bahala na. Ayan mga tupay. Bahala na. Bahala na ang mga kaluluwa ito. Kainin ko ito mga tupay. Kainin ko. Yan. Para sa pangarap mga tupay. Sana italo din ako mga tupay. Yan. Kainin ko na mga tupay. Bahala na eh. Saka kainin ko na to. Kunti lang. Grabe ka naman pa. Wala na magkala. Ayaw ko na ulitin mga kapay. Ayan. Anong nangyari sa'yo? Ah.